kinsay pinakaiwit. Pinakaiwit si Desiree. Pinakaiwit sa pikas, group 1. Si Dawan. Sige. Alam mo na, kaya banggaan mo sa tren. Mga dagko ba yung uban ani, o salbabida. Daplin, kaya banggaan mo na. Sige, ready na? Bulit! Uno! Dos! Larga! Ay, bulat! Wala, napili niyo yung grupo! Balik! Usap! Linya! Dapat, unanon, kung natumba ang kalaban, iligkoon ninyo ang iyang sulupon. Dapat, nakasumpay kapon mo! Ha? Tayo ba ito? Dapat tuloy mo mabugto kung kuhaon ninyo ang sulupin niya. Ako, mga nagpupaupal mo, para hindi mo matutulog. Kana, bunugan yung slow-job na! Sige, plaster! Wala na! Damage! Tugasin lang ka, tubig dagat, para maayo! Usap pa! Sige lang, okay na lang pangos, ang importante ang 1,000! Singlay na si Ria! Sige, linya! Plaster! Pangosoy! Dito mo dagan, oh! Ayaw mo, dira ka ni mga bato! Sige! Finally na! Tuwana po! Kasi na magsilunay! Tuwana! Wala na? Sige! Ready! Huwag lang! Patay na! Kaya pa! Sige lang! Okay. Diretso lang ulit sa SPMC ha! Tapos, tail kayo! Ano? SPMC na ulit, diretso ha! Uno! Dos! Let's go! Hello! Sige yun! Hello! Sige yun! Hello! Grabe mga pangos! Masukol ba nga? Ito namin tumalat na siya!